My Journey to Becoming an Australian, RN Part 1. Ako di ay si Michelle, Filipino nurse living in Australia. Bisaya po ko. So, good morning. At may oras ko nga alas 8 man guro karon. It's around 8 a.m. now in Sydney. So, I'm based in Sydney. So, someone asked me yaon sa daw, how did I process my application to get in and work here as a nurse in Australia. Especially na Filipino. Tapos, nag-work sa Middle East before kay there are loads of Filipinos in the Middle East working there. So, dali raman siya. I mean, in terms of masay mo dapat buhaton. Pero, medyo ano siya kanang marag taas-taas ang journey o kaning expensive po siya. Pero, in terms of unsa man mo, mabalik ba imuhang gibayad, mabalik man dito siya. So, duha na siya dapat imong iase mong kaugalingon. First, naana ba kay NCLEX? Nakapasar na kay NCLEX. Una na kay NCLEX, ang imong next na buhaton ana kay kuan katong objective exam na OSCE. Katong mga nag-work sa UK, kabaluan na. Kanang OSCE, objective exam na siya. So, dapat fly in ka diri as a tourist sa Australia para kuan ka or plan ka sa exam. Kung wala kay NCLEX, so dapat mukuha siya kag NCLEX daan. Either US NCLEX ba na siya or ang Australia nag-offer po siya NCLEX. Then after ana, ang next na step kay katong OSCE or objective exam. So kung gusto mo og kanang full information, adto mo sa website sa Health Practitioner Regulation Agency, which is AHPRA. AHPRA. I-google lang na ninyo rin. Tanawan ninyo dito rin. I-search ninyo sa foreign nurses to work in Australia. Na dito step by step na mga information plus na ay free assessment dito. So, pwede nimo ibutang dito unsa man imuhang naaka. Ipagawas niya kung unsa man ang imong dapat buhaton. Mahuman na kasi imong NCLEX. Kaya ako nahuman naman ko sa NCLEX sa ato. Dugay ra. So, akong gibuhat kay kato na lang objective exam, OSCE. O niya, muna siya mo fly in ka. Of course, gusto ka mo review. Daghan kay agency na mo review. Na willing mo review ni mo online. Or kung gusto ka dili. So, mangita ka resource person or ka nang mag-search ka sa internet dayon. Mag-study jud ka og ayo for yourself. I-google po na nimo kanang mo apply ka. So, mahuman na ka anang NCLEX nimo na may mo ato ba ka sa AFRA na website. So dito ka mo butang then dito po ka mo schedule sa exam. Gawas man dito ang mga unsa na mga months possible na maka-exam ka ang OSCE exam. So sa una Adelaide ra to na city ang naga-offer sa OSCE exam. So I have to fly in from Abu Dhabi to Adelaide. And then karon na anay Melbourne ug Adelaide. So na kay option kung asa ka mo adto. Kaning OSCE exam, it's just, I think 4 hours. I'm not sure if it's 4 hours. One siya, short rin siya, or 1 day rin siya, or half day actually, of exam. Then, within 1 month, 4 weeks minimum, magawas na imong result. So, una na siya. Dayon, kung makapasar ka, pag human-an na, mag-register na din kasi mo lisensya. Dili kay nakapasar ka, mo na dayon. So, mo ato na sad ka sa AFRA, o niya, mangayo na sad siya, documents na sad sa imuha, to register. So another free na po ng registration nimo. Yeah. Another set of documents na sa imong ipasa sa AFRA na website.